Bakit namamatay ang bubuyog matapos mag-sting? Alright, kamusta mga kaibigan? Welcome sa Jepoy TV. Tulad ko, ay naranasan mo na din ba ang masting ng bubuyog at gaano naman ito kasakit? Pero alam mo ba na may iba't ibang klase ng bubuyog at ang ilan sa mga ito ay ang carpenter bees, honey bees at bumble bees na kadalasan nating nakikita na umaaligid sa paligid ng bahay. Dagdag pa dyan ay alam mo rin ba na hindi lahat ng bubuyog ay may sting? At yan ang pag-uusapan natin ngayon. Kaya naman sit back, relax at manatiling nakatutok hanggang sa huli dahil ipapakita ko sa iyo kung bakit namamatay ang bubuyog matapos nitong mag-sting. Kung ready ka na, simulan na natin. Ang mga bubuyog ay kadalasang inilalabas ang kanilang sting sa tuwing nakakaramdam ito ng panganib. At sa sandaling itinusok nito ang kanilang mga sting ay sila ay namamatay. Pero bakit? Dahil sa sandaling naitusok na ang stinger ng isang bubuyog sa balat ng tao ay hindi ito basta-basta naaalis dahil kapag naka-sting na ang isang bubuyog sa balat ng biktima, ang stinger nito ay naiiwan na siyang nagiging sanhi ng pagkapunit ng ilang bahagi ng tiyan ng bubuyog na pumuputol sa venom sac at mga kalamnan nito na siyang dahilan ng pagkamatay nila. Lingit sa kaalaman ng iba, ang stinger ng honeybee ay may tinik tulad ng lagari, kaya naman sa sandaling maipasok ito sa balat ng biktima ay hindi na ito maaalis. Dagdag pa dyan, ang stinger ng bubuyog ay medyo acidic na siyang nagdudulot ng allergic reaction at matinding sakit. Pati na ang paglalagay ng apitoxin sa biktima sa pamamagitan ng sting ay may kasama itong paglalabas ng alarm pheromones kapag na-deads ang bubuyog. Sa katunayan, ang paglalabas ng alarm pheromones ng bubuyog malapit sa hive ay nakakatawag ng pansin sa paligid na nagpapakita ng pagiging protective ng mga ito hanggang sa mawala ang panganib. At alam mo ba na hindi rin agad nawawala ang chemical na ito, kaya naman ang biktima nito ay nagtatago sa ilalim ng tubig dahil sa sandaling ito ay umahon ay agad aatake ang mga bubuyog. Bukod pa dyan, sa sandaling inatake ng mga bubuyog ang isang hayop ay ang warning pheromones na inilalabas nito ay amoy saging. At gaya ng aking sinabi na hindi lahat ng bubuyog ay may sting, sa katunayan ang mga ground bees at mga lalaking bubuyog ay hindi nagtataglay ng sting dahil tanging ang mga babaeng bubuyog lang ang may kakayanang maglabas ng sting. Sa pangkalahatan, ang mga bubuyog ay may malaking kahalagahan sa kapaligiran dahil sa sandaling maubos ang mga ito ay magdudulot ito ng pagkamatay ng mga pananim na siya namang ating kinukonsumo. Ikaw, naranasan mo na rin bang masting ng bubuyog at gaano naman ito kasakit? Comment down below!